Hi sa ating lahat dyan, mga Bisaya all over the world, all over the country. So ngayong araw na to, may gagawin tayong video or vlog. So almost 3 weeks ako hindi nakapag-vlog mga boss kasi sobrang busy talaga. Pero ngayong araw na to, may gagawin tayong video. And before that, sa hindi pa subaybay at naka-subscribe sa akin, please subscribe and click the bell button para updated kayo sa bagong video na gagawin ko. And don't forget also to like, comment, and share mga boss. So, balik tayo sa main content natin. So, hindi ko muna i-specify or specific kung anong content or nilalaman ng video na to. Hindi ko masabi, pero para panoorin nyo talaga sa hanggang dulo, doon yung malalaman kung ano. Parang gift ko na sa kanya. Naisip nyo ba sino sa kanya? Pero ito, tingnan nyo ang trailer mga boss. So ito ang trailer na video hanggang sa dulo ng full video ng content na ito. So sundan natin at watch and learn. Ako connect, request siya. Kaya hindi ko makita. Taas kayo ko ng kaupan. Easy lang gyapon ng birthday girl, nagibotong na. Sige lang po kasi. Ha? Smiling. Ang dami niya sa gabi. Pakita ko no request ko. So ngayon mga boss, napanood nyo na ang short video clips na hinanda ko para sa inyo. So may idea na ba kayo kung ano talaga ang content ko para sa kanya? So kung hindi pa, panoorin natin hanggang sa dulo. So ito pa ang kasunod mga boss. Hi Besh! Happy birthday Besh! Thank you for being a good friend. Bisag tagsara ta makita and stay for who you are. Keep safe always and stay strong mo ni Brian kay I know nga love kay ka ni Brian. Char. Happy birthday again Besh. We love you. Butaray ko sa mga direksyon ako.
Hi sis, happy birthday. Uh, more blessings, stay pretty. Enjoy your day. Yeah, come on. Happy birthday. Happy birthday to you. Kita says happy birthday. More birthdays to come. God bless. Stay free. Sipa kay kag-love life ha. Sana all. Love you sis. Thank you, Mom. Ay, auntie, happy birthday. Balik sige tag-away kay papabanjapin ko. Ay, Tilia, happy birthday. Ano na to? Happy birthday, Day. Taro nga. I hope na magpabilin ka sa imong kabuutan o sa imong kasiksik langaw nung wala. Katawagot. Happy birthday. Ang hinaot ko nga magpabilin ang imong kamayong manghod diri sa imong mga magulang. Respeto. Kaya wala ang imong mga respeto. Pero may kapautang na mo. Ba ang akong utang next week na Ay, gilak. ay hilak. Salamat ya. Happy birthday. I love you. Happy birthday sa kapatid kong maganda. Happy birthday sa More birthdays to come and good health always. Alam kong mabait kang anak, mabait kang kapatid. Sana wag mong pababayaan ang mama at papa natin. Miss na miss ko na kayong lahat dyan. Sana Sana po mabuhay po kayo dyan. saka wag mong pababayaan ang sarili mo. Mahal na mahal kita, bunso. Hindi ko hahabain ang message ko sa'yo kasi alam kong iyakin ako. Yun lang. Happy birthday. Huwag mong pababayaan ang sarili mo. Pagpatuloy mo lang kung anong meron ka. Tsaka magpakabait ka. Pakabait ka palagi. Huwag mo silang pababayaan, si mama at si papa. At bunso, masayang masaya ako para sa inyong dalawa ni Brian. Oh, message ka kay tita. Happy birthday. Happy birthday, Tita Leia. Happy birthday, Tita Leia. Miss na miss ko na kayo. Miss ko na kayo. I love you. I love you. Oh, bunso, ingat kayo palagi dyan. Happy birthday ulit. Yun lang. Bye-bye. Okay. Happy birthday Lia, hinaot ko nga tagaan kamay lawas o daghan pang mga katuigan maabot sa imong kinabuhi. Nga ko pangayoon sa Ginoo ya nga makabord unta ka. So ayun nga mga boss, napanood nyo ng video. So may idea na ba kayo mga boss kung ano ang content ko ngayong araw na to? So ang content ko ngayong araw na to mga boss is gusto kong isurpresa siya mga boss. Gusto kong isurprise siya sa kanyang kaarawan. Sa kadahilanan na hindi ako makapunta sa kanyang kaarawan dahil may gagawin ako. So ito na lang ang gift ko sa kanya or munting gift ko para sa iyo. Itong kunting message na ito or video greetings or sa aking vlog. I wanna say
happy, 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 walang katapusang happy birthday, Wifey Maria Lea Bustamante. Sana maging masaya ka sa karawan mo, kasama ng pamilya mo, kasama ng mga taong nagmamahal sa iyo, sa mga taong nakapaligid sa iyo. Then kahit wala ako dyan sa tabi mo, isipin mo lang na nandyan ako. So na babawi lang ako next time. So wish ko lang sa kaarawan mo na sana biyayaan ka pa ng maraming blessings. Then stay strong always, stay healthy, huwag mo pababayaan ang sarili mo dyan. Then at hindi ka magbago kung anong Lea na kilala ko noon. Sana hanggang sa dulo ganun pa rin, mabait kahit may nagbago sa'yo, mukha mo nagbago, lalo kang gumanda. Gago! Kita? Then wish ko lang sa'yo sa karawan mo na lahat ng mga pangarap mo sa buhay, sana maabot mo. Na isa na dun yung makatake ka ng board, tapos makapasa ka at magamit mo yung profession mo. So nandito lang ako palagi sa buhay mo, beside you, na umaalalay, sumusuporta, nagmamahal sa'yo, hindi kita iiwan. Nandito lang ako na kung anong mga plano mo, basta nandito lang ako, hindi kita pababayaan. Then nasasabi ko lang na I love you, and I love you ng marami. I love you so much, and have a nice day to your birthday. So I love you. Nagtatapos ang ating vlog ngayong araw na to. So maraming salamat sa sumuporta at bumuo ng content ko ngayong araw na to. So bago yan mga bosses, shoutout mo muna ito. Shoutout nga pala kay Lizel Jane Lopez, Japs, Pads, Marimar, Matmat, Sahaya, Kayla, Manoy JR, and Ate Marie Medina, Shaira, Angie, Faith, then sa mama ni Lea, maraming salamat na sumuporta ka sa content ko ngayong araw na to, and lalo na sa iyo ng Wifey Maria Lea Bustamante. So I love you. So dito na magtatapos. So abangan nyo ang next video ko mga boss, and hindi ko na patatagalin nito mga boss. So bye bye na mga boss, bye bye.